Hello, hello, hello. Nandito na ako. Yan. Medyo magulo ang aking buhok at mahangin sa labas. Ayusin na lang natin. Yan. Kumusta mga kapatid? Welcome to my live stream. Bakit umiikot yung aking wifi? Oy, walang signal. Walang signal ang aking wifi. Ayusin ko muna. Saglit lang, guys. Mahirap ang signal kasi mahangin. Mahangin sa labas. Nakikita niyo yung sa salamin. Ayan. Ayan. Sa bintana. Ito yung malawing hangin. Thank you sa naka-BG lang dyan. Salamat sa tatlong naka-BG. Ako hindi naman magtatagal. Ang aking buhok ay mahaba na. Kailangan na magpagupit.
Ikot na naman. Ang ka? Ang yun? Kung tapos kung ali na. Makikita ako. Kain tayo. Potato chips. Pulburon. At potato chips. Walang lasa. Thank you sa 5 million in the house. Matigas. Hindi ako. So, ma
Matig man milit. Matig ah. Thank you na sa nakabiji. Sino nakabiji? Sino? Salamat, Chusika Bases. Kain tayo. Kain tayo ng kamuti chips at pulburon. Matigas? Di ka nag-LS ngayon. Sabi mo mag-LS ka. Wow. May dingdong pala dyan sa Qatar. Dingdong yung ano, yung mix na peanut, may green peas. Ako ang LS ko every other din na lang. Busy kasi lagi. Sa gabi lang nakakapag ano dahil yun ang wala nang ginagawa pag mga 9 o'clock. Inimbitahan ko yung mga kaibigan ko sa ano, Indonesia, tsaka anak kamahalan. Hello ate. Salamat Ann. Huwag mong kalimutan ang aking thumbs up Ann. Musta kayo dyan sa kabila? Aking inanyayahan yung aking kaibigan sa Indo. Hindi ko alam kung mahanap nila yung channel ko, hindi ko sinabi. An, hindi ka na nagti-TikTok? Ako wala na eh. Wala magandang ano. May post. Meron akong bagong post. Yung aking dalaga. Dalagang gwapo. Kinain. Mama ah. Hello, Ann. Kumusta na? Tapos na kayo?
Ay, mga kakando, hello, shout out. Mukhang busy ka dyan. Baka masunog ang mukha mo. Makain ako, oh. Matigas. Walang lasa. Marskills TV, 7 thumbs up dan. Salamat Marskills TV. At na iyo, sa iyong patamsak. Kumusta na Marskill? Salamat sa iyong paharang. Kabuhayan. Hindi pa umuunlad ang ating bayan. Kabiti lang si Diyos Cabases. Ang bilis ng isang oras, no? May isang oras na ako. Hi Ann, kamahalan. Hi daw Ann. Nananahi ka pa rin ng basahan, Marskills? Nandito kasi yung aso sa likod. Ako na rin. Tara na, tapos na ako mag-magic. Uy, hindi naman kinain to. Let's go na. Aray ko. Sino si Ismi? Sino si Ismi? Marskills. Wala na, kinuha na. Kinuha na si Momo ni Emily nandun na sa kwarto namin. Si Mrs. pala yun. Si Jilpin Manubag parang wala. Nasa kwarto na kayo, Ako nandito ako sa kusina. Sa kwarto kasi namin mahina ang signal ng wifi ko. Tsaka ang sikip. Maputi yung mukha ko. Bakit maputi yung mukha ko? Kahit man lang ma-play yung channel mo, Marskills, wala. Walang wifi sa labas.
Magdala ka ng wifi mo. Mura lang yung ano. Katulad ng gamit ko, yung tulad nitong gamit ko, yung ano, home globe. Salamat sa 7 visitors. Sa aking LS at 6 thumbs up. Yung isa kong phone lubat na. Mabuti nga yung wifi ko. Nabili ko siya ng 800 lang kasi kababayan ko yung nag-ano, Eileen Hira, Torque Vlog, thumbs up dan host. Salamat Eileen Hira. Home globe wifi. Niluludan ko lang yung 7 days 199 sa GCash. GCash ako naglulod kasi mas mura siya. Kaya yung laman ng GCash ko nauubos. Sa isang buwan nakaka 800 ako. Ay, hindi naman, mga 7 plus lang. Merong promo ngayon ng GCash 599 one month na nagamit. $8 million in the house. 6 thumbs up. Guys, yung mga hindi pa nakaka-thumbs up, pa-thumbs up. Eileen Hira, Torque Vlog, hello. Kamusta na Eileen Hira? Good night, Ann. Salamat sa pagbisita mo. Hindi gigabyte yung ano ko, broadband yung load ko. Nandyan sila, Yahoo, nandyan na sila. Oo nga. May bahay na pala kayong bago. Ang bilis ng 1 oras, oh. Mag-1 oras na ako. O, sino susunod sa akin mag-LS? Mahaba na naman buhok ko. Eileen Hira, Vlog, MLSO, Madam Giusi Cabasi, sabi niya. Hindi na ako nakakapag-TikTok. Sa TikTok pala meron din CPR. Na CPR ako. Nag-upload ako kahapon ba yun? Nung isang araw ng yung video na gamit ang isang video maker ay hindi pala pwede yung kanta niya. Marskills TV ngayon lang nakadalaw-dalaw sa nag-LS, gabi na kasi nakakauwi.
Pwede kang mag-ano, bumili ng home globe wifi, nasa 1.2 yata, 1.4. Yung sa akin kasi, yung nagbinta niyan, kababayan ko, bininta sa akin ng 800 lang, ano lang, 1 month pa lang niya nagamit. Eh, ang bili daw niya 1.4, ay 1.7. Oo, na CPR ako. Eh, din sabi nung ano na, tanggalin ko daw yung kanta. Tatanggalin ko pa eh, wala namang views eh. Dinilit ko na. Mabuti yung mga ginagamit kong music sa aking video sa TikTok, hindi na ano. Eh, nagpapasalamat pa nga sila dahil pinopromote ko yung mga kanta nila eh. Mga taga Myanmar na singer. Ay, may trabaho ka pala sa labas. Hindi, mag-ano ka na lang, Marskill. Mag-video ka na lang, tapos i-upload mo. Nag-house wiring kasi ko, layout. Kinakain ko matigas. Electrical installation. Marunong ka ba mag-ano ng electrical? Skills? Kabidi lang si Eileen Hira. Kaya nga, skills host. Wow. Electrical ka pala? Electrical ano ka? Dami po palang ano, skills. Kaya pala yung name ng ano mo eh, skills. Skills at mayroon kang ano. Hindi lang pala sa mga kwentas, umuulan. Hindi lang pala sa mga kwentas yung ano mo. Kapatid na Josie Cabasis, kailan nagtatanong, nagkausap na ba kayo ni Delphin Manubag? Eileen Hira, Turk Vlog, harang. Kasi na, yung sinabi mo na yung kung may papadala si Delphin Manubag, 'di ba sabi mo uuwi ka? Hindi niya pala narinig yun. I-remind ko siya. Hindi daw niya narinig. Tinatanong ako kung kailan ang uwi mo.
Sabi ko, hindi ko alam. Kailan ba uwi mo, kapatid na Josie Cabases? Kasi paghahandaan daw niya yung ipapadala niya sa'yo. Sabi ko sa kanya, itanong mo na lang siya kasi hindi ko alam. Dahil ipapadala daw niya sa'yo ang buong Qatar. Patay tayo niyan. Ang Qatar mapupunta sa Manila. Sana all, may secret package, Smart Skills TV. Sabi na nga yun sa akin. Bakit ikaw lang? Sana nga lahat. Baka may ibababa kayo dyan na premier, baba nyo na yung premier nyo. At nang matamsakan natin. At ako'y kailan ba? Yung birthday mo pala. Oo nga pala. Nako. Parang excited na ako kung anong laman ng package na yon. Ako tuloy na excite. Kasi sabi niya paghahandaan daw niya eh. Naku, baka yung alimasag, Marskills TV, naka-frozen. Nung isang araw, meron silang, sabi niya, yung meron siyang upload na handa na daw yung boat nila. Saan kaya sila pupunta? Dami lamok. Tagsing mo. I-vlog ko raw nung pag dumating na kasama alimasag na tagsing ko. Mura naman ang alimasag na yun. Di ba yung presyong Divisoria? Tag-piso. Biro mo ba kanina? Kasi habang nag-play ako ng aking mga video, ang harang ko ba kanina may gitsang oras. Grabe. Ayaw ko anong harang yun. Yung parang tungkol sa video music. Sabi ko, ano ba to? Harang ba to? O video na ano ko kasi na may na harang siya kasi mayroon nakalagay na skip at natapos din parang 1 oras at 29 minutes.
pinanonood ko yung aking harang. Wala ba susunod sa akin na na, lampas na ako 1 hour. Ang tigas ng kinakain ko eh. Tapusin ko lang yung aking harang. At ako'y magpapaalam na sa inyo at gabi na. Oras naman para magpahinga. Matigas yung aking kinakain. Salamat sa inyo, Los. Ako'y tapusin ko lang yung aking harang. Eileen Hirardor Vlog. Salamat sa iyong bisita. Salamat din sa iyo, Marskills TV. Sige. Good night, Marskills TV. Music Kabase. Salamat. Sa lahat ng nandito. Tatapusin ko lang yung aking harang at ako'y mag-goodbye na. Salamat sa inyo guys. Salamat sa inyo patamsak at ako'y tapusin ko lang yung aking mga harang.
Yan guys, ako ay magpapaalam na sa inyo. Thank you sa inyong pagbisita sa aking LS ngayong gabi. God bless sa lahat. Bye-bye. Good night. Thank you, thank you, thank you.